A'udhubillahi minasyayatanirrajim, wa bihinasta'in, wa alayhinatawakkal, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd, ma'amina mahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magadaarap ko sa inyong lahat, at sa mga oras na ang paksa po na pag-usapan natin, ang usulus sunna ni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Uh, Ito ang uh, akidah ni Imam Muhammad o Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah na kilala sa uh, pang-apat na a'imma na sinusunod sa kanilang akida at sa kanilang fiqh. Uh, marami ang mga a'imma pero apat ang nakilala. Una una rito si Imam Abu Hanifa, si Imam Malik, si Imam Shafi'i at saka si Imam Ahmad. Si Imam Ahmad ay estudyante ni Imam asy rahimahullah. At بلان طاكوري سخانياني الامام الشافعي كان يقول ب ناس امام وسي يا احمد سبنا اي امام في الحديث كانوا يقولوا امام في الحديث يقولوا امام في الحديث وامام في الفقه امام ماالم امام في الفقه وامام في اللغه وامام في القران وامام في الزهد شارين أي امام الزهد كانوا يقولوا امام في الورع at saka yung tinatawag na pagiging malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala wa imamun fi sunnah yung akida yan ay kabilang sa pagpuri ni Imam Shafi'i sa katangian ni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah so dito po narapat na makilala natin si Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah na kung saan siya po ay pang-apat sa kilalang apat na aima. Marami po silang mga aima pero sila po ang nakilala at ang pang-apat sa kanila ay si Imam Ahmad bin Hambal, rahimahullah, na kung saan siya inakilala bilang tinatawag na Imam Ahlus Sunnah. Sa sinabi ni Ibn Qayyim, rahimahullah, na Imam Ahlus Sunnah al-Itlaq. Imam Ahlus Sunnah al-Itlaq. Sabi-sabihin, ay siya yung tinatawag na Imam ng Ahlus Sunnah wal-Jamaah. Na al-Itlaq. Pinakapangkalahatan ito. So dito makikita natin na si Imam Ahmad, uh, kabilang sa uh, naging dahilan kung bakit bakit siya tinawag, na imam waahlus sunnah wal jamaah dahil isa sa dumating sa kanya na fitna na kung saan ay kabilang uh, sila yung tinatawag na uh, apat sila o lima sila na kung saan uh, sila sa panahon nila ay sinubukan sila ng isang gobernador na muslim na si uh, Ma'mun Ma na kung saan ang kanyang uh, sinasabi na paniniwala ay ang Quran ay nilikha at hindi ito salita ni Allah so ito ay napakalaking fitna napaka uh, na, napakalaking fit na ito ay uh, pagsubok na dumating sa kanila at itong mga kasamahan niya ay lahat sila kasama doon si Imam al-Buti uh, al na kung saan ay namatay dahil sa kanyang uh, paninindigan sa tinatawag na akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah na ito ang Quran ay salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi nilika at kasama dito si Imam Ahmad na naging matatag ang kanyang paniniwala ang kanyang akida, ang kanyang uh, tinatawag na pinanghawakang paniniwala na kasama dito na ang Quran ay salita ni Allah at ito ay hindi nilika. Hindi nilika. So dahil dito, ay alhamdulillah sa awa ni Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatapos ng pagkaraan ng uh, pagkamatay ng uh, tinatawag na sumunod kay Ma'mun Ma at may sumunod pa sa kanya, si Mu'tasim at iba pa, uh, at yung pang-apat na gobernador ng mga Muslim sa mga panahon na yun, na dahil malang malalapit na Uh, mga tao sa kanya ng mga mga uh, mga ulama malapit doon ay yung mga uh, may paniniwala na maling paniniwala na ito ang kanilang paniniwala na ang Quran ay nilikha. So si Imam Ahmad bin Hanbal ay naging matatag Siya ay nakulong, siya ay uh, pinarusahan, pinahirapan dahil sa tinatawag na kanyang paninindigan. Pero ito ay hindi niya hindi niya uh, tinatawag na uh, pinitawan. Bakit dahil sinabi niya na kung hindi natin panghawakan ang sunnah, ang ak akida o tamang paniniwala ay sino ang uh, maaring manghawak, maaring maging matatag sa bagay na ito. At maaring kung siya ay bumitaw ay ma maraming mga tao na maliligaw dahil sa bagay na ito. Kaya si Imam uh, Ahmad bin Hanbal rahimahullah ay nakilala sa kaniyang pagiging matatag sa kaniyang akida. Kaya tinawag siya na imam imamu ahlu sunna wal jamaah imamu ahlu sunna wal jamaah uh, pinuri din siya ni uh, tinatawag na imam ad dahabi rahimahullah sinabi na na shaykhul islam shaykhul islam ha ang kanya papuri Wa sayyidul muslimin fi asrihi siya yung pinuno ng mga muslim sa kanyang panahon kilala sa kaalaman, kilala sa pag sa akida, si Ahmad bin Hanbal. At kabilang ito sa uh, tinatawag na kanyang akida, na dapat nating uh, malaman at upang ito ay uh, mapanghawakan natin. Bakit? Dahil ang apat na ima na ito uh, ay kabilang lamang sa maraming mga ulama na tinatawag na uh, nakilala ang kanilang uh, kaalaman. At sila, ito si Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ay iisa po ang kanilang akida. Na ito ang akida ng Ahlus wal Jama'ah na ito ang Quran Sunnah na naayon sa pagkakaunawa ng mga sahaba, ng salafus salih. Yung mga tinatawag na uh, salafus salih, uh, sila yung tinatawag na tatlong henerasyon. Ang mga sahaba, tabi'un at saka atba'u tabi'in. Sila yung sumunod na pinuri ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito, uh, sinabi ni Imam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah usulus sunnah indana sabi niya usulus sunnah yung usul ay saligan ng sunnah sunnah dito ay ang, ang kanyang kahulugan ay akida ang kahulugan ay akida ang sunnah ay maari maging kahulugan niya sa tinatawag na uh, sa tinatawag na fiqh ay yung tinatawag na sunnah na uh, ito ay hindi wajib at hindi uh, makruh ito ay sunnah pero kapag ito ay pinag-usapan sa hadith, ito yung sunnah, ito yung uh, mga mga salita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanya mga gawain. Okay? So ito po ay dito sa akida, kapag akida ang pinag-usapan at sinabing sunna ay ito po ay akida o paniniwala. At marami pa mga libro ng mga naon mga ulama na tinawag nila na ito ay sunnah. Ibig sabihin ito ay akida. So pag pinag-usapan ng akida, Uh, sa tinatawag na yung sunna sa akida, ay ito ay kahulugan ng sunna ay yung akida o paniniwala. So dito sinabi ni Imam Muhammad uh, bin Abdullah Rahim Allah, usul sunna indana, yung, yung uh, saligan ng akida indana sa atin o sa amin, o sa atin na ahlus sunnah wal jamaa ay at tamassuk bima kana alayhi ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisabihin ang panghawakan mo ang diman alayhi ashabu rasulillah bisabihin panghawakan mo ang sunna o paniniwala ng mga kasamahan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maari magtanong kayo bakit hindi sinabi na uh, ang Quran na sa sunna. Tama po yan. Dahil uh, tinatawag na yan po ay uh, sa isang muslim ay dapat po na yan ang pinakaunang dapat na paninindigan niya. Ang Quran at sa kasunna dahil kasi nabi narito na sa tinatawag na sunna ng mga sahaba dahil kung hindi ka naniniwala sa Quran hindi ka naniniwala sa sunna hindi ka Muslim kasi nabi narito at lahat ng mga grupo iba't ibang mga sekta na umaanib sa Islam o tinatawag na uh, nag-aangkin na sila ay sa sa tinatawag na paniniwala Islam ay sila ay naniniwala halos lahat sila ng kanilang pinagkukuhanan ay ang Quran at sa kasunna pero saan sila nagkakaiba? Saan mm, saan nagkaiba ang Ahlus Sunnah wal Jamaa at ang ibang mga uh, tinatawag na mga sekta, mga grupo na nag-aangkin na sila ay sa ng Islam. Ang pinakamalaki pagkakaiba po ay itong uh, nabanggit dito na at mas sukubi makan alay ashabu Rasulullah. Yung tinatawag na yung pang, panghawakan mo ang sunnah, yung tinatawag na pamumuhay pamamaraan ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung tinatawag na dahilan ng pagkaligaw ng Ahlul Bida. Yung mga gumagawa ng Bida dahil sa tinatawag na iniwan nila ang pagkakaintindi ng mga sahaba sa tinatawag na Quran at sa sunnah. Yan po ang pagkakaiba. Ay makikita natin halimbawa sa mga nagsilabasan ngayon ng mga grupo ha, na kung saan, halimbawa, itong si Aminullah. Ah, hindi na hindi, hindi naniniwala sa tinatawag na parusa ah, sa libingan. Yan po ay napakalaking tinatawag na ah, kaligawan. Ah, kaya kung titingnan natin ang mga talata sa Quran na may mga dalil patungkol diyan, yung mga hadith na mga patungkol sa mga bagay na yan, pag natin yung pananaw, yung tafsir ng mga sahaba ay sila ay nagkaisa na ang paniniwala Uh, paniniwala sa parusa sa libingan at ganun din yung biyaya sa libingan ay yan ay kabilang sa akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bakit naligaw ang mga ito at iba pa sa kanila? Marami pa yan. Marami pa ng mga naligaw bakit dal iniwan nila yung tinatawag na yung tinatawag na pagkakaunawa ng mga sahaba. So dito, dito natin makikita ang tinatawag na pagkakaiba. Dahil nagbabasis sila sa tinatawag na kanilang kaisipan lamang. Mas inuuna nila yung kaisipan. Kaya sinasabi niya, tinan mo kapag uh, tinignan mo ang libingan, hinukay mo, wala kang makikita na pinaparusahan doon. Subhanallah. Yan ay ilmul ghaib. Yan ay ilmul ghaib. Lingid na kaalaman na dapat paniwalaan dahil may dalil sa Quran, may dalil sa hadith, at ito ay pananaw ng mga sahaba. So, Yan ang dahilan kung bakit naligaw ang mga ahlul bida dahil sa iniwan nila ang pananaw ng ahlul sunawal jamaa na ito ang tinatawag na pananaw ng mga sahaba. Dito makikita natin yung sinabi ni Imam Muhammad uh, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah na sabi niya ang saligan ng akida o paniniwala natin ay panghawakan una-una ang tinatawag na uh, pamamaraan ng mga sahaba ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang pinakauna. yan tinatawag na uh, yan ang akida ng salafus salih yung tinatawag na salafi, salafiya, ha, yung tinatawag na ahlul, ahlul hadith, ahlul athar sila yung tinatawag na ito yung kanilang paniniwala na panghawakan mo ang tinatawag na ang pamamaraan ng mga sahaba ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sila ang tunay na naka uh, tinatawag na nakakaalam, nakaintindi, nagsabuhay ng relihiyong Islam o paniniwala na dala ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi pa niya wal iqtida bihim. Dapat pamarisan natin sila. Dapat sundin natin. Dapat Uh, uh, pamarisan natin ang kanilang tinatawag na mga pamamaraan. Pamamaraan sa pagsamba, pamamaraan sa uh, tinatog na pag-uugali, pamamaraan sa akida. Subhanallah. At ay nakakapagtaka na mayroong mga tao na sinasabi niya na ang kanyang pananaw sa fiqh ay sa uh, pananaw ni Abu Hanifa at ang kanyang akida ay Maturidiya. Ang kanyang akida ay sa uh, Ash'ari. Subhanallah. Si Imam Abu Hanifa ay kunin mo ang kanyang fiqh at saka akida. Ito ang akida ng Ahlusunol Jama. A. Si Imam Malik, kunin mo ang kanyang, ang kanyang fiqh, kunin mo ang kanyang tinatawag na akida. Dahil yan ay akida ng Ahlusunol Jama. A. Si Imam Shafi'i, kunin mo ang kanyang tinatawag na akida at uh, ang kanyang fiqh at saka kanyang, kanyang akida. Ganun din ang tinatawag na uh, fiqh ni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah at ang kanyang akida. akida ang kanilang akida na itong akida ng Ahlusunol Jama na ito ang na, na nabanggit Imam Ahmad bin Hamar Rahimahullah na panghawakan mo ang pamamaraan ng mga kasamahan ni Propeta Muhammad SAW. Uh, bilang patunay na dapat nating pamarisan ang uh, pamamaraan, manhaj, ng mga sahaba ni Propeta SAW na bagit sa hadith. Sinabi ni Propeta SAW sa hadith ni uh, Imam Abu Dawud sa kanan uh, ni Imam Tirbiti Ibn Majah, Alaykum bi sunnati wa sunnati uh, wa sunnat al-khulafa ar-rashidin al, al, al mahdiin adu alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur. At sila dito na panghawakan nyo ang aking sunnah wa sunnah al khulafa ar rashidin at yung tinatawag na sunnah ng khulafa ar rashidin. Sino sila? Yung apat na ah khulafa ar rashidin na si Abu Bakar Siddiq, si Umar, si Uthman, si Ali. At ganoon din na sa ibang hadith sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam, "Hadhihi al-umma sataftariqu ila 73." 73 kulluha fi nar illa wahida qalu man hiya qala ma ana alayhi wa sabi ni propeta sallallahu ang aking umma ay mahati sa 73 at lahat sila papasok sa impierno base sa kanilang tinatawag na uh, uh, paniniwala o, kanilang pagkaligaw sa kanilang mga paniniwala at uh, yan ay magkakaiba sila may mga tao na uh, ano uh, yung depende ito sa kaniyang uh, ang pagkaligaw Maaring ito ay lumabas pa sa Islam maaring kakaunti ang kanyang pagli, pagkaligaw. So dito sinabi ng mga sahaba na ya Rasulullah, uh, sino? Sino yung tinatawag na grupo na ito na makakaligtas? Sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana alayhi wa sahabi. Yung sila na nanatili na, na, isinasabuhay nila ang aking sunna at ang sunna pamamaraan ng aking mga kasamahan. Napakalinaw po yan. Napakalinaw po yan na kung saan yan, nabanggit sa hadith ni Imam at Tirmidhi na yan ay napakalinaw na kung saan ay dapat nasundin natin yung tinatawag na pamamaraan ng mga sahaba bakit dahil sila uh, yung yung pagsunod sa kanila ay uh, ito ay tagumpay ha uh, ito ay tagumpay dahil ibinaba ang Qur'an sa kanila sa panahon nila at uh, yung yung, yung uh, katulad ng sinabi ng ng uh, uh, mga kabataan ng mga sahaba na kung saan ay lahat ng ng mga mga ibinaba ay alam nila Ah, yung tinatawag kung saan ibinaba itong Quran, ah, kailan ito ibinaba. Dahil sa kanila ibinaba ang Quran sa mga sahaba. Ganon din na, na, isinabuhay nila. Isinabuhay nila ang Quran at saka ang Islam, ang sunan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At sila ang tunay na nakaintindi ng akida o paniniwala na dala na mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sila ang nagbuwis ng kanilang buhay para sa Islam. Sila ang tunay. Kaya isa sa kainaman ng mga sahaba ay wala tayong makikita na sahaba ni isang sahaba na ligaw ang kanyang paniniwala isang sahaba wala tayong makikita na ligaw ang kanyang paniniwala walang sahaba na siya isa isang uh, isang tinatawag na murjia isang shi'a uh, isang Shi'i o isang uh, tinatawag na uh, ashaira ano ano pang mga sekta wala kundi ang mga sahaba ay sa paniniwala ng tinatawag na Uh, paniniwala na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito ang paniniwala ng Ahlus Sunnah wal na ito ang pinuri sila yung tatlong uh, tatlong tinatawag na nasyon na pinuri ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam so dito makikita natin ang kaibahan mga khawarij ang grupo walang ni isang sahaba na ligaw ang kanilang paniniwala kaya ang pang, ang panghawak sa kanilang tinatawag na pamamaraan ay ito ay kaligtasan ito ay kaligtasan dahil ito ay sinabi na mismo ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila ay yung, yung, yung mga tao na nanatili sa kanyang sunat-sunat ng kanyang mga uh, ng kanyang mga kasamaan okay uh, ganun din na uh, okay sabi pa dito watarkul bida watar huh? watarkul bida at iwanan ang mga gawaing bida iwanan ang mga gawaing bid'ah. At sinabi ito, wa kulla bid'atin fahiya dalala. Wa, wa kulla bid'atin fahiya dalala. Wa iyakum wa muhdathatil umur. Sa hadith, nabangin sa hadith, uh, ingatan nyo o umiwas kayo sa mga bago sa relihiyon. Mga ibinago sa relihiyon. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Yung mga ibinago sa relihiyon ay bid'ah. Wa kulla bid'atin dalala. Kaya nagkaisa po ang mga aimah na hindi maari na gumawa tayo ng panibagong pagsamba. Nagkaisa po ang mga ulama ng Ahlus Sunawal wal Jamaah na hindi maari na tayo gumawa ng anumang mga pagsamba dahil ito ay tinatawag na bid'ah. Bid'ah. Kapag yan ay ginawa na palagian ng isang tao na pagsamba na ito ay ginawa niya na panibago sa relihiyon yan ay tinatawag na yan ay tinatawag na bid'ah. At sinabi dito, wa kulla bid'atin walala. Malino po sa hadith. Sa hadith na, sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, at lahat ng bid'ah ay walala o pagkaligaw. Subhanallah, napakalinaw. Kaya po, walang walang sinasabi na mabuting bid'ah. Ang mga naon ng mga ulama, nagkaisa po sila na walang pwedeng, walang pwedeng gumawa, na hindi pwedeng na gumawa ng anumang pagsamba maliban sa may dalil na ito ay pinapahitulutan. Wala po yang sinasabi nila na pinahintulutan ng iba mga, hindi po yan. Pag, pag, uh, pag uh, in, uh, inalam mo yung tinatawag ng mga term na ginamit nila, ay nagkakaisa po sila sa isang bagay na hindi pwede na dagdagan ang relihiyon Hindi pwede na gumawa ng anumang pagsamba na walang dalil. Yung na kailangan, ito ay may delil Dahil ang pagsamba ay tawkifiya. Ibig sabihin, ay dapat ay susunod lamang tayo sa kung ano ang nabangit sa Quran. Sunna na at yung tinatawag na Uh, na pagkasunduan ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, sa isang hadith, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, fa inna khair al hadithi kalamullah, ang pinakamainam ma mainam salita, ang ni Allah, wa khayrul hadi hadi Muhammadin, at ang pinakamainam na uh, pamamaraan, ay pamamaraan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, masyarul umuri muhdasatuhah, ang -pina pinaka, delikado, pinakamasama na bagay ay yung mga ibinago sa reliyon wa kullu muh bid'ah la ta bina ay na bid'ah wa kullu bid'atin dalalah at lahat ng bid'ah ay pagkalikaw malinaw pag po yan at pagkatapos sinabi niya wa tarkul khusumat wal julus ma ashabil ahwa sabi dito na kailangan na malaman natin ito ha wa tarkul khusumat wal julus ala wal julus ma ashab uh, ma ashabil ahwa at sinabi dito ay pag-iwan sa pakikipag, uh, pakikipag-argumento, pakikipag-debate, sa tinatawag na uh, mga ahlul bida. at yung uh, yung tinatawag na sumama sa kanila makipag-usap sa kanila kaya ang ang uh, ang salafus saleh ay nakilala sila sa pag-iwas sa mga ahlul bida. kapag yan ay tao na gumagawa ng bida nagpapalaganap ng mga bid'a ay yan ay dapat iwasan yan ang manhaj ng ahlus sunnah wal jamaah kung gusto mo na mapangalagaan ang iyong akida sa panahon ngayon social media Subhanallah, ay hindi nag-iingat ng tao. Wallahi, maraming naligaw dahil sa, dahil sa kanilang pakikinig, sa kanilang mga iniidulo, o kaya kahit na alam nila na ito'y gumagawa ng bid'ah, nagpapalaganap ng bid'ah, sabihin mo sa kanila na huwag niyong pakinggan ito dahil ito ay nagpapalaganap ng bid'ah. Sabihin na sa'yo na uh, kukunin ko lang yung mabuti. Paano mo malaman ngayon ng mabuti? Dahil wala tayong sapat na kaalaman. So dahil dito ay pumapasok sa kanya yung tinatawag na mga maling akida hanggang sa ito ay na-adapt niya, kaya ipinagtatanggol niya yung mga tao na gumagawa ng bid'ah. Yan ay napakadelikado. Subhanallah. Sa panahon ng mga, ng mga salaf, katulad ng sinabi ni Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, na kanil sinabi, patungo sabi, yahribu, uh, yahrabu, yahrabu biqalbihi wadini. Dapat siyang lumayo upang mapangalagaan niya ang kanyang puso at ang kanyang relihiyon. Wala yujali su ahadan min ahli bida. At hindi narapat na siya ay makisama, ha? makipag-usap, uh, makisumama sa tinatawag na ahlul bida. Kapag yan ay lantaran, yung kanyang pagkaligaw, at hindi siya nagbalik loob, hindi na itinama yung kanyang pagkakamali, hindi narapat na tayo ay, tayo ay tinatawag na makinig sa kanila. Si Ibn Sirin, Ibn Sirin, isa sa mga uh, at tabi'in wat at ba tabi'in na kung kanyang kanyang sinabi tukos sa tinatawag na na bida na may dumating sa kanya dalawang lalaki. Sabi nila, gusto namin magbasa ng halit ayo. Sabi na hindi. Sabi na gusto namin magbasa ng Quran sa iu. Sabi na hindi. Kayo ay alis o ako ang alis. Sila ay nakilala sa mga paggawa ng bida. So dahil dito, ay pagkatapos ay kinausap nila uh, ng mga tao, yung mga sudyante ni Ibn Sirin. Uh, rahimahullah at kanyang sinabi na bakit ka hindi pumayag sabi niya ay na yuzin na karihito ayakra ay ay ayakra ay kinamuhian ko ayaw ko na mamaya ay magbasa sila ng Quran pagkatapos ay may papalitan sila doon at pagkatapos ito ay pumasok sa puso ko at hindi ko hindi matanggal so yan ay Quran hadith pero yun ay sikat na gumagawa ng bid'ah, ay hindi maaari sa sa so yan ay manhaj ng mga ulama manhaj ng mga tabi'in at baut tabi'in pero sa panahon ngayon, walang kaalaman, sapat makaalaman, pinapakinggan pa yung mga tinatawag na mga ahlulbide. Kaya ngayon, nangyari. Ano nangyari? Ginagawa, tinan mo yung mga mga ano ngayon na uh, ginagawang content. Uh, hindi kami magsasalabang. Wala namang, sabi niya minunla, wala daw parusa sa libingan. Ginagawa nila content. Bakit? Dahil sa pakikinig nila sa mga ligaw na mga tao. Kaya naa-adapt nila yung tinatawag na paniniwala, na ligaw na paniniwala. Dapat, kapag kilala yan sa paggawa, pagpapalagaan ng pabida, ikis niya, huwag mo pakinggan para mapangalagaan mo ang iyong akita. Para mapangalagaan mo ang iyong akita. Okay. Sabi pa dito, uh, sabi ni Imam uh, Ibn Bakpa, kala, araf na unasan, kano yasubun, wailanun well, may mga alam may mga kilala kami mga may mga kilala kami mga tao na kung saan sila ay Uh, kinamumuhian nila yung mga ahlul bid'a. Fajala suhum, wa asharuhum wa minhum At pinakitunguhan nila, sumama sila, nakipag-usap sila, at sila ay naging kasama nila. Yung mga tao na dati ay kinamumuhian nila yung gumagawa ng bid'a, ngayon ay kasama nila. Bakit? Dahil sa tinatawag na sila ay pinakitunguhan nila, sila ay umupo kasama nila, sila ay nakikinig sa kanila. Kaya ngayon, ang akida nila, akida ng mga ahlul bidah. Yan ay dapat na, bigyan natin ng pansin. Uh, din, sa, sa ano, bilang panghuli sa kitab na ito na kanyang sinabi, na watarkul mira awal Yung uh, pag-iwan sa pakikipagtalo, maliban kung ito'y kinakailangan. Yung mga aim katulad mga ni Imam Ahmad bin Hanbal, kinamuhian nila, ayaw nila ang pakikipag-argumento, uh, pakikipag-debate, ano paman. Maliban kung kinakailangan talaga. Kung kinakailangan, ay walang problema. Yung mga tao na maaari minsan, sa, lalo na sa social media, kapag ang mga tao, wag mong sayangin ang oras mo sa pakikipag-debate uh, sa mga tao na wala ka mapapala sa kanila, kundi hindi naman nila tatanggapin ang mga mga paliwanag mo, kundi sila ay may sariling pananaw, kaya walang pupuntahan ang inyong usapin pag o pag-uusap pakikipag o pakikipag-debate o pakikipag-argumento. Kung kinakailangan, walang problema. Katulad na ginawa ni Imam Ahmad bin Hamad, rahimahullah, dahil sa kinakailangan ay niya ang kanyang sarili sa kanyang akida, siya ay nakipag-debate sa mga tao na nagsasabi na ang Quran ay nilika at natalo ni Imam Ahmad, rahimahullah, ang mga tao na ito. Kung kinakailangan, pero sa panahon natin ngayon, may mga tao. Masisira niya yung araw mo, masisira niya yung mood mo. Bakit? Dahil sa mga masasama mga salita. Kaya sa akin, gawin yung kaida. Gawin yung kaida para ano? Para hindi masira araw mo. Ha? Yung, yung, yung ganito mga pakikipag, uh, pakikipag sa Facebook o ano maso, Kahit sa akida. Maliban kung kinakailangan, walang problema doon. Kung kinakailangan, kailangan ipaliwanag ang katotohanan. Pero kung alam mo na tao na yan, ay Ah, hindi rin maniniwala sa iyo. May sariling pananaw kahit anong paliwanag mo. Huwag mong sayangin ang oras niya. May mga tao na ang ginawa niya lang ay si fulan, si ganito, si ganon, si ganon. Pero wala siyang naidagdag sa kanyang kaalaman, wala siyang naidagdag sa kanyang ima, sa kanyang ibada, sa kanyang pagsaba, Bakit? Dahil puro na lang si ganon, si ganito, sasagutin na si ganon, sagut... subhanallah. Kaya ang mga salaf, ang, ang ang ayaw nila, iniwasan nila ito. Maliban kung ito ay kinakailangan lamang. Okay, so dito ay alhamdulillah dapat natin malaman na ang akida ng Ahlus Sunnah wal Jama'ah kasama dito yung tinatawag na libro na ito na akida ni Imam Ahmad bin Hamad rahimahullah na kung saan ay dapat natin malaman at dapat natin isabuhay at, at, at dapat nating ibahagi dahil ito ang akida ng Ahlus Sunnah wal Jama'ah dahil siya ay nasabi ni Ibn Qayyim Ibn rahimahullah at ganoon din si Imam Nawawi at iba pang mga ulama at mas lalo ang kanyang guru na si Imam Shafi'i na sinabi niya na siya imam sa sunnah, imam sa akida, imam sa hadith, imam sa tinatawag na Quran. So siya ay pinuri ng mga ulama, pinuri ng mga ulama, yung mga naging guru niya at saka yung mga naging kasamahan niya, naging mga uh, classmate niya sa pag-aaral nila sa iba't ibang mga guru katulad ni Imam Shafi'i ay pinuri siya. So alhamdulillah, siya ay tinatawag na uh, kapilang sa Uh, dapat na malaman natin ang kanyang akida at dapat malaman natin ang paniniwala akida ng mga aima ay pare-parehas 'yan ang akida ng Ahlus ahal, Sunnah wal Jamaah. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo lahat at insya Allah, sa iba pang pag-aaral natin ay pag-aaral natin ang uh, kasunod na uh, tinatawag ng uh, uh, ng libro na ito na ito ang usul sunnah ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah nawa ay gati tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala patatagin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din natanggapin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga, mga mabuting gawa kumuli ay bumabati sa inyo na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh